Sa dito sa Barangay Love Stories. Ang mga alaala ng nakaraan ay parang alon sa dalampasigan na pabalik-balik. Tahimik itong dumadampi sa ating mga isipan kasabay ang isipin na kung nabago lang sana ang ihip ng hangin, baka sakaling sa ibang direksyon nagtungo ang buhay natin. Ikaw, kabarangay, anong what if mo sa iyong buhay na gusto mo sanang mapalitan? Dear Papa Dudu, may sikat na kanta ngayon na paulit-ulit kong naririnig sa radyo. Tungkol ito sa multo ng ating nakaraan. Mga ala-ala, desisyon at ating versyon ng ating sarili na patuloy na sumusunod sa atin kahit na pilit na natin itong kinakalimutan. Malapit sa puso mo ang kantang yun dahil sobra akong nakarelate dito. May sarili din akong multo para itong anino na sumusunod sa akin kahit saan ako magpunta. Kahit ilang taon na ang lumipas, ito rin ang rason kung bakit naisipan kong i-share sa inyo ang istorya ko na matagal ko rin sinusunod. Tawagin, kinalabang po ako sa pangalang Aldrin. 30 years old na po ako at nakatira sa isang probinsya na hindi ko na lamang po papangalanan dahil medyo confidential ang mga detalyeng ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. Ang mga pangalan at lugar na mababanggit sa sulat kong ito ay pinalitan ko. Para na rin po sa safety ko at para na rin hindi magkasira-sira ang buhay ng mga tao ko. Mapatutod aaminin ko na hanggang ngayon ay may mga gabing bigla-bigla na lamang pumapasok sa isipan ko ang isang bagay mula sa nakaraan. Tungkol ito sa kababata kong itago na lang natin sa pangalang Yana. Grade 5 kami noon nung una kaming nagkakilala. Bagong transfer
nandiyan nilagkat mga bago niya. Naghanap na lang siya ng bagong boyfriend. Kaya na ako pinadala dito kasi ayaw sa akin yung boyfriend niya. Bakit naman ayaw Mas niya kasi sa'yo? kami si Hindi na kasi Baldagan ako so pumunta sa iyo. alam mo jeep na lang bagus di mga kawan isuot na ikabel ko nga pin anak pag nalumabas Tapos ka doon nagalit siya siya mo sa akin. i-adjust mo. Kinausap niya si nanay Wala. para pauwi na lang ako dito sa probinsya para daw wala na silang problema. Grabe naman, kawawa ka naman nila. Wala kang tatay, iniwan ka pa ng nanay mo. Pareho naman silang walang silbi. Mas magandang si Lola na lang kasama ko. Mas mabait siya. Dahil kawawa ka, sige na, hati na tayo sa baon ko. Talaga? Oo. Ano bang ulam mo? Fried chicken. Pero isa lang to eh, kaya hati na lang tayo. Patingin ko. Sandali. Ayan! Wow! Akin na to ah! Teka lang, sabi ko hati tayo dyan eh. Bakit gusto mo? Balik na lang tayo ng ulam. Hindi Ganito. na lang akong adobong sitaw dun sa baunan ko. Hanapin ko na lang sa bag ko. Bye-bye! Yan na! Akin yan eh! Ayoko ng adobong sitaw! Ibalik mo yan! Hindi nabiyayaan ng magandang buhay ang pamilya ni Yana. Mahirap lamang sila mapadudod. Isa ito sa mga dahilan kung bakit naisipan ang kanyang ina na iuwi na lamang siya sa probinsya para malagaan siya ng lola niya. Matapos noon ay bumalik din kaagad sa Pampanga ang kanyang ina at simula ay wala na siyang balita pa mula rito. Tendera ng karnet isda ang hanap buhay ng kanyang lola. Alam ko ito, Papa Dudut, dahil simula pagkabata ay lagi ko na nakikita ang lola niya sa palengke. Mas best Kasi sa siya ng kita pamilya aglalay namin ka. na may sariling babuyan. No, i-rein ka. Isa ka digital pa sa kan. Nagagawa sa aglalay na. At ang negosyong yun ang pamilya namin ang buhay sa aming pagkakapatid. Gulo stop sa kuyat. Mas Pagkasinta naging close kami ni Yana dahil kapag walang Ang chinilas kang kita lagi nga kaming kung nasa school atas na dakan to school at boots kang tatak mga Sinasamahan ko maragitan naman mo. ang tatay ko Ikaw. kada alas 3 Kapti dalang dyan. ng madaling araw para nasa palengke na rin si Yana para ng lola niya sa pagtitinda. Siya ang pag-asukli sa mga customers nila. Minsan, tumatambay din ako sa pwesto nila para tumulong. Bahay ni Yana ng pananghalian sa likuran ng palengke. Malapit sa slaughterhouse. Maraming nagkakasuon kaya malamig ang init ng hangin. Kami kanimong naglalaro ng kaplan at maakyat sa puno. May mga pagkakataon din po sa palengke. Ang bariyang na pagbebenta na namin ay Tapos ka kasi sa kanya. taas na pagkakataon. Kita ka bilisan. Pinsa ka. Kita ang ano na sabi.
Hindi na natin kung magkakaroon ng kasama tayo. Ano ba ang natin? Halika, sumama ka sa akin. Tapakang na. Ano ba tayo, Tay? Oo, ano yung i-school mo? Ano kaya? Mamadudod sobrang nalungkot ako sa mga buhay na naalis na sa araw na magkakaiwalay kami ng taon. Kung may kapangyarihan lang sana kung pigilan ang pag-alis nito ay yun ang ginawa. Kasi wala akong laban kung isa lang naman akong kaibigan na pwedeng iwan. Sa kabila ng lahat ng ngayon pinaramdam kaya. Hindi rin naman kasi ako sanay magpakita ng emosyon sa kanya. Kilala niya ako bilang mapangasal na tao at yun ang gusto niya sa akin. Yun lagi ko siyang inaasar at pinupunso. Kaya kahit mabigat ang dibdib ko habang pinigilan ko ang mga nananalig na pagkakapagiyana ay hindi ko ipinakita sa kanyang malungkot ako. Ang ginawa ko ay inulit namin ang mga araw na magkasama mga lagi kami tumatamay sa may pagkahan tuwing hapon sa may namin sinamanoon ang pagtitig ng nanay. Pagsapit ng araw ng pag-alis ni Yana at ang kanyang nanay ay nagpupunit akong sumama sa kanya hanggang sa Ferdinand. Doon ay hindi ko na napigilan ang sarili ko at napaiyak ako. Tawang-tawa pa nga sa akin si Yana dahil first time daw niya akong nakitang umiyak ulit. Simula nung pinaiyak niya ako, nung elementary pa lamang kami. Tinanong niya ako kung bakit ko siya iniiyakan kayong hindi pa naman siya mamamatay. Doon ko na muli namin ang katotohanan kay Yana. Sinabi ko sa kanya ang nilalaman ng puso ko na matagal ko nang nararamdaman. Matagal na akong may gusto sa kanya. May halong lungkot ang mga ngiting binigay niya sa akin noong time na yun. Masaya siya na may gusto raw ako sa kanya, pero nalulungkot siya noon na noong ko lang inamin sa kanya papalugod na matagal na raw niya itong hinihintay. Bago sila umalis ay nangako kami sa isa't isa. Nangako ako na aantayin ko ang pagbabalik niya at naama naman siyang babalikan niya ako. Ano ang mangyari? Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa mga sumunod na taon ay wala akong ibang ginawa kundi ang maghintay na maghintay sa pagbabalik niya. Sa mga unang taon ng paghiwalay namin dalawa ay lagi kaming magkausap noon sa text at tawa. Kapag may time ay nagpupunta kami sa computer shop para doon mag-video call. Hindi kami magkasintahan pero parang gano'n na rin ang turingan namin sa isa't isa ng mga panahon yun. Dahil alam namin pareho kami ng nararamdaman para sa bawat isa. Wala kami liber, pero ramdam namin ang nilalaman ang puso namin. Sapat na yun para sa akin mapalutot. Ang importante kahit magkalayo ay palaging namin komunikasyon. Hindi ko alam kung ano ang naging trabaho ni Ana sa pambaga. Basta ang alam ko ay hindi na talaga nito tinuloy ang pag-aaral ni Japon. Tuwing tinatanong ko kung ano ang mga pinagkakamalahan niya ay lagi siyang umiiwas sa mga tanong ko. Ayon niya, pinag-uusapan namin ang mga buhay niya sa pambaga kaya pinabuti ko huwag na lamang ugatin kung ano man ang meron siya doon. Papadudod din ang taon pang lumipas, ang koneksyon namin ni Ana ay unti-unti lumamang. Siguro ay dahil nagkaroon na rin kami ng kanya-kanyang buhay noon habang mabalita kami. Bigla na nga
ang kanyang lola, Papa Dudut. Yan na. Oh my gosh! Aldrin! Ikaw na ba yan? Ako nga. Congrats pala. Nakikiramay ako sa pagkawala ng lola mo. Salamat. Nung nalaman ko na may uuwi raw na kamag-anak yung lola mo, ikaw yung unang pumasok sa isip ko eh, kaya punta agad ako rito. Tama ka nga ng hinala. Nag-message yung tita ko kay nanay tapos pinessage naman ako ng nanay ko. Bumiyaya ko agad. Nalaman ko yung balita. Kasama mo nanay mo umuwi. Eh, mag-isa lang ako. Hindi naman kami magkasama ng nanay ko. Bakit naman? Wala na yun. Hindi mo na naman ako as usual. Nakahanap ka naman ng bagong boyfriend. Eh ano? Sumama ulit sa lalaki na. Ngayon, hindi pa rin pala nagbabago ng nanay. Ay, kailangan ko na siguro magpapabago sa ugali ng tao. Ikaw, ang laki na ng pinagbago mo. Talaga, ano nagbago sa atin? Grabe. Kung iba ka na sa yanan na nakilala ko dati. Yung suot mo. Yung mga kolorete dyan sa mukha. Teka. Hindi naman talaga kahaba mga pelikmat ako kahit pa. Hindi, naka-eyelash extension ako. Ah, okay. Okay naman. Bakit yun sa'yo yung walang lipstick na gamit? Yun lang ba yung nagbago? Ah, ano po ba? Puro style mo. Hindi pa po yung sana. Medyo hindi ka nakamalamit ngayon, no? Saka masumanda ka. Sincero naman to. Pero, totoo rin naman na marami nang nagbago sa akin simula nung tumira ako sa Pampanga. Hindi na ako katulad ng dati. Sa dami pa naman ang pinagdaanan ko sa buhay. Kung ano man ako ngayon, inorma ako ng mga problema dinanas ko ng past years. Anong klase mga problema naman yan? Kaya ganito ang kinalabasan mo. Basta, hindi na natin balikan yung mga yun. Past is past. Ang mahalaga, nakita na ulit tayo. Ano, kumusta naman? May girlfriend ka na ba? Wala pa nga eh. At bakit naman? Kasi simula nung nagkahiwalay tayo, wala ka pa naging girlfriend? Wala pa. Nakilang low girlfriends expert ako. Seryoso nga? Ay, huwag mo sabihin Judy ka. Major plot twist yun kung sakali. Okay din naman ako magkakaganon. Straight ako. Mas barako pa nga ako sa barako. Eh bakit? Parang nakalimutan mo na yata yung mga pangako natin noon ah. Pangako? Ano na bang pangako yun? Di ba? Promise ka na mabalikan mo ko tapos promise naman ako na aatin kita. Ay, yun ba? Hindi ko naman alam na seryoso pala yun. Kaya ka ba never nagka-girlfriend tayo doon? Ganun na nga. Oh my gosh, Aldrin! Di ba sabi ko naman sa'yo noon, huwag maliit. Gusto ko sa'yo. Hanggang ngayon? Halos ang taon na nilipas hanggang ngayon ba? Ganun pa rin nararamdaman mo sa akin kahit sa matagal na pansin na tayo hindi nagkakausap? Oo. Bakit? Masama ba yun? Wala naman, pero grabe, ibang klase ka. Naghintay ka ng ganun katagal. Wow, saludo ako sa isang katatagal mo ah. Ikaw ba? Ano pa rin ba sa akin? Marami nang nagbago, Alden. Hindi na tayo katulad noon. Totoy at Benny pa tayo nun eh. Hindi pa fully mature na pag-iisip natin. Ibig mong sabihin, nagbago na yung nararamdaman mo sa akin. Ang dami ko nang pinagdaanan sa buhay, sobra. Kung ano man yung mga nangyari nung nandito pa ako, nakalimutan ko yun, yung mga yun. Pero may boyfriend ka na ba? Sa ngayon, wala, single lang ako. Kunak nga ako to. Natawa ako sa'yo, ang loyal mo ah. May mga ulit mo pa rin palang loyal hanggang ngayon. Sige guys, bye-bye Akala ko muna. kasi